So ito yung selection mga Aji na tinatawag, no? Ayan, no? Daming malalaki, oh. Kung haba lang yung pag-uusapan, no? Kung haba lang pag-uusapan, no? Yan yung mga selection mga Aji. Derby size, oh. Ang tanong, may kalaban ba? So yun, no? What's up sa inyo mga Aji. So bago ko paita sa inyo yung mga gagamba, paita ko muna sa inyo kung ano yung mga napuntahan namin, saka kung ano yung ginagawa talaga namin tuwing nangunguha kami ng gagamba. Kasi kumbaga pag nangunguha kami ng gagamba mga Aji, parang ano na to, parang pasyal din namin, no? Nakakapag-relax kami. So habang panoorin nyo itong video na to, sana makapag-relax din kayo. So yun lang, no? Maraming salamat. Tayo mamaya pa doon sa may Pulumulok Topek, malapit naman yan. Ano, langgalang subras na mara. Mga minsan pero takurong lang. Takurong lang, no? Pag ano, Wala mang ganito kasi sa takurong. wala. Mahina yung takurong sa ganito. Pero pag ano, Anggel, magpasyal kami, Anggel. Nagulat tayo sila. Aji, oh. Oo, alas ka na kami. Naligaw kami ng pispes kanang ano. Kalaki, oh. Pang vlog na naman natin. Tapos meron kaming pangbangga doon sa makukulit doon sa amin. May mga tersira, may mga TM na hinalo sila. Bangga namin do. Mga Aji, oh. Tama lagi itong una ko lagi nga. Di yapon sila mo damang native dito. Kaya nga naman, ako lang Kaya kalalaki yung gagamba. Di may makapaaway. Kaya ako dalag lumay. Lalabas tayo ng 5 piso. Iluoy tayo ko, pili ko kay wag yun, sa isis, ibag yun. Lagba, manguning pinsan. Lagba, damol pagitiil. Wala imuon tong native dre. Derby size, oh. Pag ganito kasi ngayon, Anggel, dali natin doon, ha. Uwi ka na doon, sabihin na, malaki masyadong gagamba mo. Oo. Yung maghanap din yun sila, Ben, magdala kayong tama-tama lang, yung parang TM lang na TM size dala mo sila. TM. Huwag Di lang dala. magdala na yung medium, Hindi, magdala tayo TM lang. Magdala ka ng medium. Pambangga sa dagko nila po. Sila yung mga dagko. Pero na sila dagko ng native ba? Dagko tong native tong naligad nga, ano? Lingkod ka rin, Hindi na, baswa ka na. Ikat na nga pinamo, ha? Baling duwal. Asa makapalit? So yan mga Aji, kakarating lang namin, no? Galing kami ng Baguio, galing kami ng Bicol, tapos nakabalik kami ng Pulumulok. 3 hours lang mga Aji balikan. Pag galing ka ng Metro Manila papuntang Baguio, 4 to 5 hours to 6 hours, no? Tapos pa Bicol, Quezon Province, mga 6 hours din. Dito balikan na 3 hours lang. So ito yung mga gagambo. Panusan mga Aji, oh. Kuha tayo 5 piso, ah. Dali. Ada 5 dito, Anggel. Tulad nakman. Ito yung mga banusan muna. Ano yung banusan? Malaking good size, no?
Yan, mga good, basta mga good siya. Yan, mga butsyog-butsyog, oh. Yan yung banusan nila, oh. Pero good as TM yung mga banusan nila, ano. Hindi, kasi to napahinga sila mga kaji kasi nga hindi sila naghahanap nitong nakaraan, no. Pero to pang lalaro-laro lang naman dito to, no. Yan yung mga itsura ng mga gagamba nila, oh. Yan ang haba. Kung dito to mga kaji, maganda na to, no. So yan. Pero hindi yan yung magagandang gagamba. Pero ang lalaki, oh, yan, oh. Ang dami, oh. Banusan, no. So hindi ko na sabihin sa inyo presyo niyan. Alam niyo naman presyo ng banusan nila, mura talaga. Ayan, lalaking gagamba. Puro banusan. May maliliit din naman, pero maraming malalaki. Kumbaga yung bayad mo, bawing-bawi mo na. So dito yung magaganda talaga. Kung quality lang, nandito. Kasi laptop yung pinaglagyan, eh. Ba, pinapit pa niya, ano. Ito mga adyo. Kasi lalim lang kita. Anak ko tumaray, natinag. On mat. Tinag siguro dire-diretso ko tumaray dati ba? Ay ba amon, talang na dai. Mayat da dai. Nang kuroy na. Ha? Kung pinagtaray lang, tama lang. Tinag siguro eh. Kung ba amon, kada dululuwang din. Ay, ito mga ganda. Pero pang ano, pang dayo-dayo na natin sa kanila pa. Ayun na, kita ko na. Kita mo na? Ang tagang kaagad siya, oh. Ha? Yun, oh. Ay, buta kaganda man pala. Abuin. Ito yung mga ganda talaga, oh. Ayan. Ayan, oh. Yan yung mga seleksyon. Ganyan ang seleksyon mga adyo. Yan, yan ang 100 dyan, di kang logi ba? 100 plus na seleksyon, no. Maraming OS, maraming derby size. So ito yung seleksyon mga adyo na tinatawag, no. Ayan, no. Daming malalaki. So ganyanin na lang natin, no. Seleksyon nila, oh. Ganyan kalalaki yung mga seleksyon nila. Ayan, ang gaganda, oh. Kaya na lang tumingin, no. Pero ito kasi maganda talaga to kasi nga napahinga sila. Na-discuss siya lang talaga. So ito grabing mga derby size mga adyo. Kung haba lang yung pag-uusapan, no. Kung haba lang pag-uusapan, no. Yan yung mga seleksyon mga adyo. Yung derby size, oh. Ang tanong, may kalaban ba? Ayan, haba, oh. Kaso walang kalaban sa amin to. Pang-vlog talaga natin to. So alam niyo naman, di naman ako nagbebenta. Ayaw ko rin na hassle ako mga adyo, ship. Yan, puro seleksyon, oh. Dami, oh. Lalaki, oh. Kayo na lang tumingin. Kung nagbenta siguro ako nito, nako. Tiba-tiba yung mga kakabili. Tiba-tiba din ako sa benta ko, no. Pero hindi naman tayo nagbebenta. Yan yun na. So, pang-vlog ko na lang. Enjoy niyo na lang sa vlog natin, no. So, yan, oh. Grabe, seleksyon to. Ay, haba, oh. Bata pa yung gagamba, oh. Medyo orange pa, no. SI yung datingan. Sabong International. Ayan, no. So, ayan yung mga gagamba. Sa damuhan to, sa may airport. Gandang tala, oh. So, ayan yung mga gagamba. Hapon na kasi, no. So, yung kasama natin, yan, no. Pagpipilian niya yung mga banusan, no. Ito selection, 100 plus na gagamba. Napaka-goods na napaka-goods. Ang daming mahaba. Ayan, laki, oh. Ang lalaking gagamba. Ako po, Spider Biggest yan. Give ko ikaw later. Basta yun mga kaji. Ayan, oh. Ayan yung selection. Yun yung banusan. So, namimili kami. Hindi kami nagbebenta mga kaji, no. Papamigay lang namin yung iba dito. Iba naman gagamitin namin panlaban talaga. So, nagsiselect na kami. Kasi ang kukulit nila dito, no. Nag-iiya sila. So sige, patulan natin. Ito yung panlaban ko sa gagambang Japan. So tingnan natin kung mga ngalahati ba to. Sa tingin ko mauubos ng gagambang Japan to. Ayan, oh. Oh, sang alaw pa.
Ito ka muna sa mga isda. Nangingitlog ka pa eh. Ito ka muna. Mga kadyo, kadaming gagamba oh. Tawagin naman yung mga kasama namin dito. Mamili sila ng gagamba nila para may mga... Pag sila yung maglaro, parisan din sila ng iba. Hindi lang kami, no? Tawagin natin. Ayan, dami oh. Mga seleksyon oh. Lalaki oh. Lalaking gagamba oh. Ang haba oh. Dami yan oh. Halos puro ganyan yung mga gagamba oh. Tapos yung dilaw pa naman na to, yung mga adyo, matatandang dilaw to. Matitigas yung paa. Kung ba hindi siya bubot. Ang dami oh. Daming derby size, pinagkukuha ko na yung iba. Pero ang dami pa din oh. Ay, ito Ben, di mo ginilagay sa derby mo Ben, no? Saan? Yung pati yung binigay mo sa akin. Eh kung kondisyonin mo, Malaki na ito siguro ba? malaki na masyado. Hindi akin na. Malaki ito Ben. Wala na no? Wala nang pares no? Oh, yan, binalik sa atin no? Kasi walang pares, malaki masyado. Yan. Ito yung maganda pang small. Sayang yun. Yan oh. Sariwang sariwa. Sariwa ba? Malaking gagamba oh. So yan oh. Pili yung kasama muna natin. Tayo nakapili na tayo ng onte. Ang dali. Panahon pa daw na nga po nadudla lala. Marami namin gagamba mga kadyo. Ayan oh. Ayan oh. Kapati-partition no. Kasi gusto nila dito daw marami ang laban. Sige pagbigyan natin sila. Maraming gagamba daw.